Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Oo, ang gagawin ng punal sa mga 30 minutes po. Hindi, kahit eh, pinar eh. Oo. Tapos kabog-kabog. Tapos, Papunta mo. Itang barangay hall kayo ninyo. di ba ito sir? Kahit ang maputi. Kahit ang maputi. Oo, may senso na yan eh. Dati kaya mo. Kubo-kubo yan mo ne. Hindi, makanyang yan sir. Ha? Makanyang yan. Hindi, makan yan. Malatiya dati. Malatiya dati. Kaya yung up. Down yun. Line up. Pwede na eh. Mag-isa na ka naman kanyang raya. Tara. Hey! Hey! Ayan na. Bagong tandem. Kaya nga naman ito timid na eh. Nakaya mamilang yung pilan pabilang Apollo. Oo, ang gaya niyang ikan mo kanyang mo rin. Maglakad ka ang mapilan. Hindi yan. Hindi, pwede na. Ganyan ang sakit eh. Ilalundakan itong pinak...
RELO? Oo. Dito. Gaya. Sir, yan maganda sa ano. 2 meters? Yes, scanning it. Adi pa kahit na ini oh. Tapakan niyo na mo. Tatlong tao. Yan, mga nyo. Napurakan niyo. Rod. Atin natin natin, Ken. Big shot ko ulit natin. Harapan ng tubo. Kenny pa na po, Kenny. Ito rin, ha? Ingat. Sir, ingat kayo. Ito rin ito. O, Bin, marap ka Kenny para bago walang kayo. Yan. O, Ote. Uli nito. Tara. May inana, matanda na. Pero binibenta nyo rin yun. Okay, order. So, magkano per kilo nyo yun? Ilan ba bibigay? Diba? So, sa amin na yung Tatlong taon na talaga. Ah, taga dito ka lang?
Yung magulang ko, sinanay ko. Pero nakatingin sa Pampanga. Original dito. Ano ba yung natin? Yung sinabi bakit sir? What? Maya pa. Saan kayo? Bakit? Again, Lagi ako. babano. Mga tutok.